Birthday of Elija, my first cousin. Weekend, relax and swimming. G-boy. Yato. Bawal maligo dito, basta po sundin lang po natin yung mga guidelines ng beach na ito na magsuot ng face mask at ano lang, social distancing at siyempre kung gutom na magdala na lang ng foods, walang bilihan dito, right? Alright, so sa mga may balak pumunta po dito sa Lamintao, meron po tayong mga cottage at mga ihawan. 300 pesos lang po yung cottage. Marami na rin po pagpipilian. Nagtatanim din po sila dito ng
mangroves, bakawan or bakawan rather, para mapanatili yung maraming puno dito sa Lamintao. Ito po. Sige. Masali ka rin ako. Oo, natulog. Nagtag di ka rin ako. Nakasipin na. Masasipin na. Naka-vlog ni Bala. Kuya ko bayot, diba? Commentan din ako kung ano po yan. Ang maliit na crabs. Poy?